What's up mga ka-trip? So ngayon bibili akong brake pad nitong natin, motor natin. Kasi napansin ko biglang bumaba yung brake fluid. Tapos yung tiningnan ko yung caliper ko, malapit na parang mapudpud yung brake pad, no? Malapit na sumagad. So maghanap ako dito sa may bandang Bataan ng brake pad. So ito yung binili kong brake pad, 350 sa Yamaha. So hindi na ako nag-try ng iba kasi wala naman ako naging problema dito sa stock, no? So kung meron kayong tinry na brake pad maliban sa stock, pa-comment na lang below kung maganda o pangit para malaman nung iba nating kasama. So tara na, install na natin. Yung ibang motor, tinatanggal nila yung gulong dahil hindi nila ma-access lahat yung sa caliper para mapalitan ng brake pad. Pero dito sa Sniper 150, kahit hindi ko natanggalin yung gulong, mapapalitan natin yung brake pad. So ito yung caliper ko at saka yung brake pad. Makikita nyo sobrang nipis na. Saka labas na yung piston. Pero open mo muna natin tong takip ng reservoir para hindi mahirap i-atras yung piston. So ito yung brake pad natin. So yun nga, sabi ko mga ka-trip, comment na lang kayo kung meron kayong na-testing na ibang brake pad maliban dito sa stock. Sabi nila yung Bendix maganda raw eh. So pa-comment na lang sa mga nakapag-try ng Bendix kung maganda ba o hindi. Ayan, so atras na natin tong piston. So kung mapapansin nyo rito, ayan, biglang taas nung nung brake fluid dito sa reservoir. Nangangalawang yung dito sa breather valve. Sprayan natin ng WD-40. So install na natin yung brake pad natin. Una, tanggalin muna natin to. Gamit tayo ng flat screw. So ito naman yung tatanggalin natin ngayon. Gamit lang tayo ng Allen wrench. Higpit din. Ang isa.
mas ginagamit ko kasi yung rear brake kaysa sa front. Kaya ito yung naunang napudpod. So tanggalin lang natin tong steel plate na nandito sa likod ng ng brake pad. Tapos ilagay natin sa sa binili nating bagong brake pad. Then itulak lang natin tong caliper natin konti papasok para magkasya tong brake pad natin dito. So pasok lang natin yan. So yun mga katrip, gamitin ko muna tong motor para medyo mapudpud yung brake pad na bago kasi medyo makapal. Nawala kasi yung pagka free wheel nga nung gulong. So pero overall okay naman yung niya, brake system. Tapos bago nating tapusin tong video na to, mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Gerald Anday, Carlo Lozano, Arnold Raimundo, Sailani Kilasio, GFM 0713, Alex Narciso, Christopher Dominic Lakap, Jojo Paes, Jonathan Almoros, Lanet Moto, and Eugene Lanojan. Ayun mga paps, happy viewing sa inyo. And ayun, dito ko na tinatapos tong video ko. Like, subscribe, and share nyo yung video. Then hit nyo rin yung notification bell para update kayo sa mga videos ko. So ayun, hanggang dito na lang. Ride safe and peace out.